guys, welcome back ulit sa ating channel. Ngayong araw na to magbablog ulit tayo dito sa trabaho ko. Ang lulutuin natin ngayon yung tinatawag nilang cochinillo dito sa Spain guys. Bale, itong cochinillo na to guys, ito yung maliit siya na baboy. 5 to 6 kilos siya. 5 to 6 kilos. Tandaan nyo guys, 5 to 6 kilos. Ibig sabihin, biik pa siya guys. Pero sa akin, hindi ko talaga tikman. Ayoko talagang tikman. Pero mga sinasabi ng mga Spanish, ito raw yung mga famous dish din ng mga Espanyol dito sa Spain. Kaya ewan ko guys kung magugustuhan nyo itong video na to. Yan. Pasok tayo ulit dito sa trabaho. Kasi guys, itong menu na to, bali ito yung mga umu-order lang sa mga restaurant for special person. Kasi nga matagal lutuin. So ang per kilo yata nito, kung hindi ako nagkakamali, nasa 12 euro siya per kilo. 6 kilos siya. So yun, nasa 70 euro. Almost nasa 3,000 mahigit sa peso. So yung guys, samahan nyo ako muling magluto. Let's go!
yung luto. Nakita niyo naman kung paano i-prepare. Ganyan lang yung mga luto ng mga Spanish. Simple. Hindi kagaya sa atin na maraming mga ingredients. At saka yung patatas, di ba? Napakasimple. Oven lang siya, guys. So guys, maraming salamat muli sa panonood. Kita-kita sa susunod na video. Don't forget to like, comment, and subscribe. And ring the notification bell. Adios!